ka, Mar? Hello? Alam mo, disturbo ka. Natutulog yung tao eh. Ano? Walwal. Oh no! Alam mo naman, bawal ngayon. Nakakwarantin tayo. Gusto mo mahuli tayo at makulong? So, magbabago rin po ako, kaya lang hindi po siya ngayon. Kailan? Baka bukas, siya makala. Parang baliw. Putang ina kayo. O bakit? Sino ba mga nandyan? Sus, kahit sa iba na pa yan, hindi ko pupunta dyan. Sus, ba naman to? Babaliw ka na ata eh. Hindi mo na makikita sa sarili yung pangangatawan ng tao, sa mukha ng tao. Kulit naman! Kulit mo! Oh, sige. Send mo sa messenger, titingnan ko. Oh, sige. Standby lang. Sige, check ko. Ay, nako. Ito naman, oh. Hello, Mar. Oh. Kung naman kasi, hindi mo kaagad sinabi. Ano ka ba? Kalimutan ko, kapitbahay lang naman pala kita eh. Sige. Maliligo na ako. Dahil lang ha. Oh no!